Wala namang nanonood eh. Magpapagupit pala ako sa sa day off ko. Oh my God. Ang kintab ng noo ko. Nakikita yung electric fan. Ba't di ko marinig yung sarili ko pa? Ay, hindi ba? Wala. Um, GGSS. GGSS muna tayo. Ay, may 2K viewers tayo. Hello po. Good evening. Ayan, so supposedly magdi-discuss sana tayo kagaya nga ng nasa title. Wait lang ah. So, umalis na siya. Pwede bang mag-live nung ganito lang? Ay, bumalik yata siya. Or panibago na. Hi po sa bago nating pasok. Sa 2K viewers. Ay, hello po, Sir Rolly Alastra. Good evening. Sorry. Ay, nako, salamat din po sa tamsak. Ayun nga po, sana, supposedly magdi-discuss tayo about nung, yung nasa title ba? Ha? Ano? Kasi naman nakakalito.
So, antay lang ako ng kachika dito. Magpapatamsak lang tayo. Magpapasubscribe na rin, ano? Kung hindi ka labisan. Ay! Thank you po ulit, Sir Rolly. Actually, ayun, natenga nga kasi yung channel namin. Ngayon, subukan muna namin LS. Kasi parang malaking bagay pala yung LS talaga sa YouTube. Kasi sa lang kami live stream sa Facebook, may ano ba yun? Gaming page, Team Janea, yon. Ha, hindi ko Oh, na naman. Ah, okay. Sana all Sir Rolly 5K subscribers, no? Hindi mo ingay yung aircon natin. Aircon. Ayun, so if interested po kayong silipin yung gaming page namin, meron kami sa Facebook, Team Janea. Si yung Jowa Bells ko naglalaro ng Dota, ako nagla-livestream ng ML tsaka ng Sims. So yun. Recently, trinay naming mag livestream. Ay, siya lang pala. Nagtry siya mag livestream sa Sana all po 5K yung viewers, yung subscribers. Ayun, nag-livestream siya ng ML Magic Chess. Ayun na ako kausap. Sige po. Mamaya na lang ulit. Ay, ayan na. Bumalik na yata si Sir Rolly. May balak sa bagay. Sino ba namang walang may balak na palakihin palalo yung bahay nila, no? Pero hindi. Pero 5K na po yung nyo, Sir Rolly. Yung nasa bahay mo, 'di ba? Sa'yo yun, 'di ba? Yung nakita namin. Ano bang nangyari dito? Parang maputla na naman ako. Oh, excuse me. Yun nga po, si Jowa Bells, nagla-livestream siya ng Dota. Ako nagla-livestream ako ng Mobile Legends, tsaka ng The Sims 4. Recently, trinay naming mag-livestream. I mean, ni Jowa, nag-livestream siya nung nakaraan. Dito sa YouTube ng Mobile Legends. Pero yung Magic Chess lang. So, parang na-realize namin na malaking bagay mag-livestream talaga sa YouTube. Mas may pag-asa yata kami mag-livestream sa YouTube kesa sa Facebook. So, baka i-try namin yon. Talaga? May ML pala dati si Sir Rolly. Bakit po kayo nag-stop, Sir Rolly? Papabuhat sana ako kasi yung ko talaga, yung goal ko pag nagla-livestream ako, nagpapa-rank down talaga. I mean, yun lagi caption ko, tara rank down, ganyan. Help me, I'm drowning, ganon. Kasi wala naman talaga akong katulong So, ang tendency,
Hindi naman kasi taga-buhat yung hero ko. Yun, kailangan magagaling talaga kakampi ko para ano. Ay, naaway ka ng misis mo. GG. Buti na lang kami pareho kaming nag ml. Yun lang. Ina-install nyo na, no? Sayang. Pero, syempre, parang ano lang yan, Dota o ako. Misis o ML, 'di ba? So, hindi naman ibang kaligayahan naman ang naidudulot ng ML kaysa sa kaligayahan ni Mrs. So, 'di ba? Ay, Mrs. na lang. I must say. Yun lang. 5 months pero nag-mythic ka, no? Ako ilang years na hanggang Legend 2 pa lang yung pinakamataas ko. Hindi na rin ako ganun ka-active sa ML eh. Ano lang, kapag ginaganahan lang, ganun. Oo, sayang talaga. Anong ano mo, Sir Rolly? Anong main hero mo? Shoutout nga pala sa mga bago nating pasok. May 4K viewers na time. Char. Kung hindi naman po kalabis ang pakitamsak na lang po. Salamat po. Ay, mukhang nagtamsak naman sila. Mage ka rin pala. Actually, yung main ko, si Angela. Pero, ang ginagamit ko nga, yon si Angela, Mage, si Reynos, tapos, Mage. Oh, yun. Yung pala yung mga role ko. Mage tank support yarn. Kay, ano yun, lahat? O kay Gord lang, yung 3-5 na game? Ay, hindi, siguro lahat na yun. Tama. Si Sir Rolly lang yung kachika ko. Yung dalawa dyan, pwede naman makipagchikahan sa akin. Ande, ganun talaga, ano, no, Sir Rolly. Tendency talaga nun, ano, talo-talo na yung win rate. Kasi sobrang dami mo ng, ano, games. Anong tawag? Matches, yon. So, ang alam ko habang tumataas yung matches mo, umaano, naapektuhan yung win rate. Basta, kay Gord lang yun. Aba, puro Gord yata gamit mo bawat match. Ayun, yung tank ko si Uranus. Tigrel, hindi na kasi ako marunong. Ay, hindi na ako magaling mag-Tigrel. Gang klasiko na lang siya. Baka ano, baka ma-trash talk pag ano, ginamit ko siya sa rank. Pero siguro pag inayos ko naman, pwede na siguro. Hindi nga lang ganong kagaling. Ano bang tank na gamit mo, Sir Rolly? Ah, yung mage na favorite ko si ano. I mean, yung pinaka madami kong matches yata tsaka ano, mataas na win rate si Lilia. Napakatindi mo maglaro. Baka kaya inaway ka ng misis mo, Sir Rolly. Mga matches mo sa dadalawang hero, total of ano na, more than 5k na. Wala pa yung matches ng ibang hero? O sila lang nilalaro mo? Baka kaya, baka kaya inaway ka ni misis. Grabehan ka maglaro eh. Assume ko ano, everyday yan para umabot sa ganyang matches. Kasi yung akin, ilang years na, tas ilang matches lang, mga 100 plus lang. Though hindi naman ako ganun ka-active. Yun nga, parang
Parang kumbaga na-addict ka sa ML. Siguro. Nagsobra-sobra yung ano, yung oras na nilalaan mo dun sa ML. Ano lang naman yun. Yun lang yung basa ko. So, yun. Yun nga pala, buti na lang naligaw ka dito, Sir Rolly. At nang may kausap ako. May katsikahan ako. Diyos ko, 17 hours? Kaya pala. Daig mo pa yung ano pumapasok no? Double shift, ganon. Tapos, kung 17 hours lang yung, 17 hours na yung play mo a day, yung kain tulog mo pa, yung natitira doon mo pagkakasyahin yung tulog. Nako, GG talaga. Magagalit nga si Mrs. niyan. Ako naman, yung ML ko ngayon, di ba nga na lang talaga siya literal. Tsaka kung magla-livestream ako, hindi rin ganun ka-active yun. Mag-end of season na naman. Ano, nasa Legend 5 lang ako. Back to Epic na naman. Ayun, shoutout sa ating bagong pasok. 3K viewers na tayo. Yay! Sana po makapag-iwan kayo ng thumbs up. Thank you. Nagchichikahan lang kami ni Sir Rolly. Kung gusto nyo sumali, comment lang. Kasi, ano lang naman to. Nagte-testing lang. Mag-live stream. Pero may ganap naman po kami sa Facebook. May gaming page po kami doon, Team Janea. Mga games na nilalaro namin ay Mobile Legends, Dota, tsaka Sims. Yung Sims, akin na yun, Matic. So, yun. Tapos dito, baka gawin na rin namin baka dito na lang kami mag-live stream sa YouTube ng mga nilalaro naming games. Kasi mukhang mas maganda siyang um, mas nakakatulong siya or malaking tulong siya. Basta, ganun. Ayun, hanap lang ako ng kachika. Daming oras, te. Pero yun nga guys, may ano naman kami sa Facebook, Team Janea, at baka dito na kami mag-live stream sa susunod ng mga laro na yon. Tignan namin. Saan yung tinutukoy mo, Sir Rolly? Sa YouTube? Pero nag-LS ka dati ng ML. Shala. Busy na siya sa work. Ako din eh. Pero yung 17 hours mo na play everyday, Sir Rolly. May work ka ba nun? Siguro wala, no? So, yun, baka dito na lang talaga kami mag-LS ng games, no? Kung gusto nyong malibang, char. Oo, yun. Antabayanan nyo na lang. Wow! Kung yun nga. Yun nga, meron nga daw.
Ay, Shala naman pala. Real estate sales person. Hmm. Talagang dapat yung ano, yung attention mo no nasa ano mo lang, potential customer. Tama ba? Ay, nadidighay ako. Ayaw lumabas. So yun, pakiantabayanan na lang kung sana makapag-watch kayo nung ila-live stream naming games. Pampa-relax. Pampa-relax. Oy, ano, Sir Rolly, yayamanin ka pala. Di ba malaki yung sahod ng ano? Ay, oo, medyo malaki yung sahod ng real estate salesperson. Pare-pareho lang ba yon? Tapos may commission ka pa, di ba? Tama ba? Yun ba yun? TLS na. Ah, okay, oo. Ah, oo, okay, tama. Gets ko na. Kaya kinakareer mo dati yung pag-ML kasi nagla-livestream ka tapos kinakareer mo din yung pagla-livestream. Kumita ka doon? Ah, okay, oo, tama. Ayun, oo. 'Di ba magandang ano naman talaga yung LS, yung live stream. Magandang kabuhayan sana kasi lalaro ka lang tapos siguro madami kang viewers. Oh, madami kang subscribers eh. Sana all. Kami ano eh, hindi masyado. Uy, at least sumahod ka na ka YouTube. Wow lang, dollars yan ah. Sir Rolly, talaga be. Kahit pagkanong kita siguro namin kay YouTube, matutuwa na kami. kahit kahit magkanong unang sahod pa yan. Basta dollar. Anong ano mo ginagawa mo sa ano Sir Rolly sa YouTube? Ano din ba sa'yo vlogs? Uy, pwede na yun. Kung sa YouTube mo kinita yun, 'di ba isang cut off na yung 6.5? 'Di ba? Tapos kung regular na yung ganyan. Pero hindi ko pa alam kung ano yung ano sa YouTube eh. Kung every wow. Dati, bakit ano na ba ngayon, Sir Rolly? Maganda kasi content mo rin, ano? Sana all na naman. Na-mix na. Ganon talaga, no? Kailangan natin diskartehin yung mga buhayin yung mga bahay natin. Kami rin, mix na mix. Pero ano, mostly challenges lang, ganun. Mga pampagood vibes. Yon. Ah, okay. Oo, totoo yan. Pero ano, at least nakikip mo yung nakakapag-upload ka, ano, once a week. Kami, kung kailan lang. Totoo. Natenga last year, no? Pero mukhang nakabawi ka naman ng ano, Sir Rolly. So, oo nga, naubos yung ipon. Yung amin nga, wala pa rin naibabalik eh. Nadagdagan pa. Yung ipon namin hindi na naibalik. Nagkautang pa. Life. Ay,
Hindi pa rin na ibabalik pa. Pero kumita ka na sa YouTube, 'di ba? Oy, shoutout nga pala sa natin, sa 3K viewers natin sa bagong pasok. Naway mag-iwan ka po ng thumbs up. Salamat po. Um, Baka po mag-livestream na rin kami ng mga games dito sa YouTube. So, sana po may time kang manood kapag ginawa na namin yun. Nilalaro po namin IML, Mobile Legends, Dota, tsaka Sims. The Sims 4. Yan. Ngayon, tatry lang muna kami mag-LS. Ako lang pala. Tabla pa. Mukhang may malaki ring naganap sa inyo ng pandemic talaga, no, Sir Rolly. Kasi malaki ang nawala, sabi mo eh. Pero, yon lahat naman tayo nawalan. Pero thankful na lang tayo na healthy tayo at ito nakasurvive sa 2020. Parang nakakatakot yung kasi malaki ang nawala sa akin. Doon nga pala sa gaming, tama ba? Gaming page namin sa FB. Muntik na ako mag-sando gaming para lang mas madami pa mag-send ng star. Kaso, hindi ko alam kung totoo ba yun. May iba pang Ay, talaga, Sir Rolly? Ano yun? So, dating 9K pala yun? Kaya naging 5K na lang ngayon? Or 5K na siya dati, tapos nabawas, nawala ng 4K, tapos bumalik lang. Pero mukhang malabo yung no? Yung, ayan ba yung panahon na 'di ba kasi na-experience din namin yan habang nakikipag 'di ba may mga nagpapaangat tapos sumasali ka doon. Ano bang tawag doon? 'Di ba aanuhan kayo ng saging, ng banana? Oo. Kaso lahat ng nagsusubscribe sa'yo ng gabing yon, kinabukasan nawawala rin. Na-experience din namin yun eh. Yan yata yun yung panahon na yon. Oo. Na nag-update daw sa YouTube noon. Oo, lakas ng lagas nun. Kahit anong sali namin nun, pa kami, nagsusuper chat, ganyan-ganyan. Madami-dami yung madadagdag, pero ganun din yung binabawas. Nasasayang yung effort mo, yung time mo. Pero ang grabe yung sayo, no, Sir Rolly. Nagpapaangat ka rin ba dati, tapos hindi na, di naman dikitan ang nangyari sa akin. Ano ba? Ano ba nangyari? Hmm. Asan yung 3/4? Aray ko. Tapos may mga naging parang friends kami noon nung nung nagjo-join kami sa mga paangat. Sa video mo lang yung 1/4 lang sa mismong bahay, yung 3/4 sa video na. Ah,
Pero at least, dumikit pa rin sa video nga lang. 'Di ba? Bad thing ba yun? Pero, syempre, sa bagay. Ay, ano ba? Mukhang hindi kita na unawaan, Sir Ale. Sorry na. Pero, ayun nga. Ano bang, kung hindi galing sa, buko nalipad. Akala mo yung nag 30 minuto na ako ditong yaw-yaw ng yaw-yaw. Buti na lang talaga. Andito si Sir Rolly. Nagka-chika ako. Ayun, may bago na naman tayong pasok na viewer. Shoutout sa ating 3K viewers. Hello po sa bagong pasok. Naway mag-iwan ka po ng thumbs up. Maraming salamat po. Ay, sayang. Sige po, Sir Rolly. Kasi 9 na rin eh. Maraming salamat sa pakikipagchikan, Sir Rolly. Sige po. Next time po ulit, Sir Rolly. Ingat po kayo lagi ni Mrs. Salamat po. Bye-bye. Good night. Sleep dreams. Ay, sleep dreams. Sweet dreams pala. Oh my God. I hate drugs. Bangag ka na, girl. Bye po, Sir Rolly. Nalipad yung buhok ko. Ay, bilis mawala nung 5K viewers natin. Biglang bagsak sa 3K na lang ulit. Pero, ayun. Welcome po sa ating testing live stream. Tama ba? Tsikahin nyo naman ako. Mag-comment kayo. Kasi umalis na si Sir Rolly. Wala na akong kachika. At saka nga po pala kung bagong pasok ka, kung bagong Buyoy. Ayun. Hello po, Black Shadow. Ang haba Black Shadow 845 official. Good evening po. Nagtamsa ka na. Chikahan tayo. Ikaw naman kapalit ni Sir Rolly. Ay nga po pala, Black Shadow. Meron kaming gaming page sa Facebook, pero baka dito na namin gawin yung live stream namin sa YouTube. So, kung gusto mo lang naman malibang paminsan-minsan, wag ka na mag-alinlangan pa. Or pag nag-live stream kami, sana makanood ka. Ang nilalaro namin doon ay Mobile Legends, si Jowa Bells Dota, tapos nagsi-Sims din ako, yung The Sims 4. Yan. Baka may nilalaro ko sa isa sa mga yun, diba? Kasi ako naghahanap din ako na magbubuhat sa akin sa ML talaga. Oo. Oo, so lahat ng ganap baka gawin namin, magpapaangat na rin kami. So, yan. So, hindi natin alam kung nandiyan pa si Black Shadow. Black Shadow, igalawang baso. Pakigalawang baso. So, yun. Sana, makabisita ulit kayo pag ginawa na namin yun. Ang kati. Ayun. Thank you. Um,
Yak. Char. Bakit ng buhok ko? So, yun lang gagawin ko ngayong gabi. Magpapakute sa camera. Tapos, makikipagtsikahan sa kung sino man ang may gusto. Ayan. Kasi, wala pa naman talaga tayong masyadong ganap tonight. Ang tawag dito. Ayun. Paki-drop nga po pala ng link ng channel nyo, Black Shadow. Kasi para mabisita din namin kayo kung may ganap. Oo, didikitan namin. Kaso wala na yata siya. Malis na. Nanggigil na. Na-bore ba kita, Black Shadow? Sad. Paano ba yon? Wala naman ditong add moderator eh. Remove. Moderator na yata si ano eh. Si Black Shadow. Remove na yung nakalagay. Ayan na. Ayan na pala. Okay na. Bago ka lang Black Shadow. Bago ka lang din na nag-YouTube. Ilan na mo? Bahay mo? Pakilapag po ng mo, Black Shadow, ng link ng bahay mo or ng channel mo. Kasi didikitan natin. Para, malalaman natin kung may ganap ka din. Adoy. Excuse me. Ayan, Black Shadow, i-drop mo yung link ng channel mo. Bibigyan ka namin ng 3 saging. Didikitan natin ng ng saging yung bahay mo. Dekorasyon, charot. Andiyan pa kaya siya? Black Shadow, pakigalaw ng baso. May bagong pasok ba? Kung meron, hi po. O si Black Shadow pa rin yan. Pero kung bagong pasok ka po, naway mag-iwan ka naman ng thumbs up sa ating live stream. At nais ko lang po ipaalam sa iyo na kami po ay mayroong gaming page sa Facebook, Team Janea. At baka, ayun, umalis na. Malapit na tayo mag-1 oras. Yay! Ang lakas naman nito.
Pa? Halika nga dito. Ikaw ba nag-post nito? Hindi. Nako po. Palitan mo nga yung password ko. Ano ang sinasabi ko yan? Hindi mo yun yan? Wala akong maalala. Pero meron yan sa ano, sa Sims. Pero di ko ma... Ito ba sa ano? Palitan mo yung password ko. Kunin mo muna yung ano, yung password ko dun sa ano. Palitan mo. Ayan, shoutout nga po pala sa ating ano, sa bago nating pasok sa 2K viewers. Ay. Yun lang, nagtatry lang kami mag live stream. Pero may gaming page po kami sa Facebook, Team Janea. At baka dito na namin gawin yung live stream sa YouTube. So, sana makanood ka po. Or, iyon, makanood ka, makadalaw ka. Tsaka, magpapaangat din kami in the future dito sa ano, sa bahay namin. So, yun, sana makadalaw ka din po. Naghanap lang ako ng katsikahan. Umalis na kasi yung katsikahan ko kanina. Kung marami ka pong oras, pwede tayo magtsikahan, mag-comment ka lang po. Adoy, adoy. Napalitan mo na?
Ginkuan mo sa kuan. So, dapat ba malalag out to? Nagilag in ko didi. Ilag out ko. Hindi naman kailangan mag-text doon sa sa number. Hindi siya naka-through authentication ba 'yon? Nag-bawas ko ng ano, may blank. May apat na yun. Apat na ba 'yon? Tatlo lang alam, nakikita ko dito eh. Apat na yun. Kalamay pag pinagdamot pa yung Hi man, baga mo send mo didi. Wala. Ha? Wala siyang send. Ay paano ko man hibabaruan? Ganyan yan, tapos nandun naman yun. Kabulok siya. Ay, shoutout sa ating bagong pasok sa 2K viewers natin. Naway mag-iwan ka po ng thumbs-up. Salamat po. Tsaka, naway tumambay ka rin po. Chikahan tayo kasi nagte-testing lang naman kami ng live stream. Pero in the near future, wow. Ayun nga po, baka ilipat namin yung pagla-live stream namin dito sa YouTube from Facebook kasi may gaming page kami. Team Janea. Tsaka magpapaangat na rin kami in the near future. So, yun. Sa lahat na lang ng ganap, susubukan natin sa YouTube. Chob. Chikahan tayo, mag-comment ka. Demanding. Excuse me. Ito ba? Okay na. Oh, anong kinalabasan? Stop mo na. Wala pa nga 1 hour eh. Tapusin mo na. Oo, 9 minutes na lang eh. Kung chichikahin ako nitong bagong pasok. Kaso ayaw niya. Wala na akong kachika kasi natulog na siya. Yung isa ng ghosting. Ayun, umalis na. Tama na to. Ay, bumalik. Dito ba? Ay, mali. Ayun, so papakit lang muna tayo tonight. Pa-cute, chikahan. Kasi first time pa lang, testing pa lang. Pero ayun nga, kagaya ng umalis na naman yung ating viewer. Hudyat na ba ito na tama na? Pa, tama na to.
Ay, ayan, may pumasok na naman. Hi po sa ating bagong pasok na viewer. Naway mag-iwan ka po ng tamsak. At sa... Ayan, umalis na naman. Paano ba to? Ayaw, umaalis sila eh. Hindi nila collab. Hindi nila collab.